dyan dalum na moskitero. Paborito. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJ-E88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Maraming beses na kitang nilayasan, iniwanan at ibang pinuntahan. Parang babaeng ang hirap talagang malimutan. Ikaw lamang ang aking laging pinabalikan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tan opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos San Maabig, good morning at balang sinansakay. Alas 8 la eda kabuasan. Programa na likna ay balay, paiperuntal na sa impormasyon na balita. Aray nagagawad kaliber-liber na luyag tayong Pangasinan, Bansan, Pilipinas. Kaulop kantabay amigo yo RJ Bere Jimenez at your service always. Kanadya Daspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Gaylaya Palas Nago Pizza Singkula. Eda bulan na Pebrero. Buwan ng pag-ibig. Kumuna manaruan tayo at ating tanagagik. Piano jaduntan at tanakaw so ingungot at bilay. May misis ya nababalang yan report na sa Mr. Tudtan at Bali na Santa Barbara. Kay baso anak to niya. Ayagla si Mumpet da saya abungda kanya na si Mr. at nan-report da kwerpo'y pulis. Ita na da balay na Santa Barbara. At tampulmet ya nang gawa na investigasyon ni Ray Kabyangan na otoridad. Kagya at tagmetla si Mumpet da saya abong so salitan na misis. Tagatan da Barangay Payas da Santa Barbara. Pero jada impan na review na saray CCTV. Yan ayarin na pakalmuan tan na pakatumbukan. Pakaamtaan no iner sukulaan na bitlan misis ta kay bato ni mat so anak to niya ya 5 taon. Yan na aburido si Mr. Balat jada impan na sukisok na saray Kabyangan na otoridad ditana da Santa Barbara.
At aya at limatan da parada ay bus paunlad Metro Manila. Tanasaya at Limugan. May ibabagay rin saya at walay mogasya gawa. At apunas laratan. Ito kaman so rason no akin at malis sa salitan misis. Katunitan supeles siya imbestigahan na sa rekabiyangan na otoridad. Siyempre nakiktot kamat to Iner Nixon wala rin niya na report. Kalapo da sa may agawa da sa may policewoman ya pati anak to niya at pinatay. Pero aya at case close la kung ano na DILG Secretary John Vic Remulla. Atukoy dala na siya para may suspect kadim pamatay unsiyan na nakupo. Pati ugaw adamay ta witness to simpamatay sina to. Yan pati sama ugaw pinatay damatla. Ang tularaya. Morning, dasaray dumarang tita na da balay na linggayon. Pitalaran nyo labat ay pangitar datay pangibunog datay 40 million pesos. Ano walala at bando tayong tampol tapyan jaduntan at naalayo laratan. Sara tayo bayag yulan na pitalaran. Ay tulong pinansyal para sikilan biktima na bagyon Yuan dita na da balay na linggayon. Kaya paga tawatan ni Raya opisyalis na balay, konsilor Iran mambabantay sa Tanya Pundo. Morning dakinon konsilor Jonathan T. Ramos, konsilor Randall Bernal. Kanaming kilan makukulin konsehalis midta na balay na linggayan. Nga pula, ang uratla, awanan, imbasura la tatang tanagagi. Susamay duaran insigap impeachment. Laban na dakinan na Presidente Bongbong Marcos. Yasaya at nga pula insufficient in substance. Ang gapoy bulat to tatang tanagagi. Karata niya dwara na impeachment ya insigap. Insaklang laban na dakinan na Presidente Bongbong Marcos. Nagagawad liderato na Senado na non-recess so sesyon na Senado ayan ang desisyon ni Ran Nulones la ituloy wala nang preside Madam President kuno na Senador Mig Subiri singa walay ipapaniring ay bagmali Senate President. Ito pong si Senador Lorraine Ligarda. Pero hawak pa rin ni Senador Tito Soto yung majority. Abangan natin kung anong magiging kahihinatnan ng mga pahiwatig na ito. Sa may Senado kaya sa panlalabanan at saya natin numero para may kapartido wala da majority tan minority mas bilibak nit na yada bali na linggayon minority tan majority irana kabyangan na konsehalis at nang kasakay para da say matek ya desisyon ganun po dapat. Arongiran impormasyon na balita, kairapan na bilay. Lalo nun dudun-dun.
Tantoy, imbis siya sa iya pantungtungan at panundan natulungan iray marakal iran Pilipino, bay, mas natututukan yung issue politikal at atang taragagi. Gatontan. Kanya na tuloy, medyo nakakaligtaan yung pong mga usapin patungkol sa mga anukalang batas na magpapaangat sa kabubuhay, sa buhay ng mga masang Pilipino. Babay damoy talagang dakal so mayrap bilay tapyano walay walaray nakuyong da no eleksyon, walaray natapanganda no eleksyon tulaya. Ay ano kada eleksyon andilay babagada at manggawa tuyuray mihuras, manggawa tayuray lay makatulong at kipapasan na kabibilay na saray Pilipino. Yan palagi yung ating naririnig. Pero pag nandyan na sila, parang usad pagong yung mga panukalang batas. Na ito ay para kay Juan de la Cruz na hindi nabibigyan ng prioridad dahil sa issue sa politika. Ano ba to? Kailan kaya magiging batas yung mga panukalang ito'y makapagpapangat sa buhay ng maraming Pilipino? Isa tayo sa kilatan may alerted reading kwandang kapuman ni update to kaya pangipatas nasay sweldo minimum wage jad probinsya ang gadtanad NCR pigaray minimum wage na awatan nasaray obrero di tanad Manila at tanad ipatas la sabay ko ni baga ang tutan so rate la daming niya sukong na bansan Pilipinas. Ganun po yun, may batas na sinusulong na ganyan. Pero nasaan na? Yang palaging pinag-uusapan parang issue sa politika. Sisi dito, sisi doon, sino ang dapat makulong? Kung minsan may mga untouchable. Ay, socialist triangle. No ba ito? Paano natin may iangat ang buhay ng masang Pilipino na lubog na sa utang ang mga ilan? Teka, uutang, agyutan pinuno yan. Wala may kabat tayo, utang dya, utang diman, pambayar to interest, iutang to, ang gad na lubog na sa utang. Ang gad na depress, ang tigawon to, at atang tanagagik, no depress la, nababaingan la. Gada disgunto sa sarili to. Kaya yung mga ganyan. At kayong mga nagpapautang alabas kayo. Wala man pautang 40%. So tubo ay susiles. Pero ito tandaan kayo dahil walang nakukulong sa utang. Tandaan ninyo yan. At unless ang issue karatay chicken talbog may kaso ka na dyan. Pero pag utang lang, verbalan, wala. Ay patuloy na programa na Likna ay Balay. Patuloy pa rin po ang pagpapaalala ng PCSO na ang tanging legal na nag-operate ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan ay ang Grand 88 Gaming Corporation. Sa mga naglipanang mga bukis naman, ayon sa report, ito'y sinusuyod na ng mga otoridad dahil na rin sa utos ng PNP Regional Director, Police Brigadier General Dendo Reyes. Ito'y pagtalima na rin sa hiling
ng pamunuan ng PCSO at ng Grand 88 Gaming Corporation na magbigay ng police assistance lalo na sa mga nang-iistorbo sa operasyon ng Grand 88 Gaming Corporation dito sa lalawigan ng Pangasinan. At paulit-ulit na ipinapaalala ng Grand 88 Gaming Corporation sa mga mananaya, sa mga kabot kobradores na ang pagtangkilik sa illegal na sugal, particularly bukis, ay walang kasiguraduhan para sa inyong kapakanan na pwedeng kayo ay makulong, pwedeng hindi maibigay ang inyong mga panalo pagka kayo ay tumatangkilik sa illegal. Ang pagtaya sa Grand 88 Gaming Corporation ay may kasiguraduhan at ito ay masasabing ligtas dahil ito ay legal. Ligtas in the sense na may bibigay buo ang inyong panalo at walang abiryang mangyayari. Nandyan din yung paalala ng PCSO na ang Grand 88 Gaming Corporation ay may sarili silang identity. Yung mga legal na nangongolekta ng taya. Ito ho yung kanilang ID at may chaleco pa. Yan ang patunay na sila ang may karapatang magpataya, may lisensya na magpataya, may certificate to operate ng STL dito sa lawigan ng Pangasinan. Ang sinumang tumangkilik ayon sa kanilang babala sa mga illegal na sugal na bukis ay walang kasiguraduhan, lalo na sa mga mananaya. Ay ang paglipana ng bukis ayon sa report dito sa Pangasinan ay minamanmanan na ng mga otoridad dahil na rin sa kanilang pagtalima sa kautusan ng o sa hiling ng PCSO at ng Grand 88 Gaming Corporation. Maliwanag ang pagkakasabi ni Branch Manager Christopher Pacalso na tanging Grand 88 Gaming Corporation lamang ang may prangkisa para magpataya ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Maliban sa kanila ay wala silang pinapayagan na mag-operate ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. At kung mayroon mang nag-operate na hindi Grand 88 Gaming Corporation, yan po ay illegal. At pag illegal, yan po yung hinuhuli ng ating mga kapulisan. Yan. Kaya yung mga ibang LGU na talagang sumusuporta sa Grand 88 Gaming Corporation, ito yung alam nila yung batas. Pero wala namang na-interview na hindi na nagsasabing pinapayagan nila yung bukis, dyan tayo sa illegal. Yun naman yung kanilang palaging sinasabi. Pero bakit may report na may mga bukis sa inyong bayan? Hindi ba ninyo alam yan? Ayaw nating isipin na baka sila ay nagbubulag-bulagan lamang. Nakaw. $26 minutos, kasumpalan na alas 8 at kabuwasan.
Karo manira na impormasyon na balita likna ay balay masantosan mabigya kabosan na dasari tagatan at balay na Labrador, Pangasinan. Si Roger, dita na da barangay Bulo. Ikim masil kunoy signal tayo. Engineer Nixon, okay la? Okay na? Oy, kaya pala ha. Sabi niya dito, dinig ko kayo, Maxel Malinaw, loud and clear. Kwanto mo? Yan siyempre, malikat yaman dedengal si Roger. Si King, ditanad barangay Salumagi. Balay na Bugalyon. Sara may dumrengal titanad siyudad da San Carlos. Tayan Bani, good morning. Ditanad balay na San Jacinto. Dito sa may papuntang Manawag, good morning. Lapore family dyan sa Pusurobio. Kumusta la? May kumparik si Edwin Bautista, Councilor Tanteng dita na da Pusurobio. Tumat kasi performance to yan ng kumparik. Good morning, paring Edwin. Tanad Pusurobio, Pangasinan. Sakaya pagalang ya konsehal. Oy, congratulations in advance. Si boss, paring partner ko mat, Ilorde Leon Castro. Da balay na Binmali, alagaran tayo'y official statement. Walay balitan mi Sir Leon Castro singa si Kamos unsalat Oscar Head President Edentiron Luyag na Pangasinan. Akinoy at Vice President Kabalat. Akinoy magmaliw kan Oscar President da Pangasinan partner Leon sige pa, nakabatan tayo detalyitutan. Manuntumbok Iran agaw. Walay balitan ko paano si Katoso magmaliw Oscar President siya ay luyag tayon Pangasinan. Uy, alaran ng titan. Wala ray reaction dyan, babasan ko sa kayay. Idadalam to lambat, drop ball na sa kaya, agpunibit lang nga ranto ay ako no at si Katoso are na drop ball at saray barangay sir. Dinitla tumay ngaran. Nala po the letter M. Kaya, magano aging i-verify paano na ni at kung saan maklamat yag ko bibitlaan siyempre may erap la nung gapoy verifikasyon kay bibitlan to ay hari ng drop ball sa barangay sir si binitla to letter M kwanto kaya kasi untol tayo dasaray karumanira ni impormasyon balita kasumpala na pigaran makanan paymano malalapod saray manangantabay. Ang puta-putang Iren balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito.
Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Babala sa publiko mula sa PCSO, ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhing sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Taguban City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 8.33 sa Kabusan, Kalop Kantabi ni Sayan Programa, Likna ay Balay. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service, always. Morning, dasaray dumarangol titan at Balay na San Fabian, ang Balangan Dalin, dita na da Barangay Kayanga, Gasmin na family. Good morning, say si Kaitan, Balay na San Fabian. Morning mat, saray viewers tayo, sayan na programa, Silan family, dyan po sa may Canada. At si Jima, good morning, Garland family, dito na Las Vegas. I-review nila yung natin programa. Nasa YouTube tayo, nasa Facebook. I-search nyo lang ang Radyo Pangasinan at yung pamagat ng ating program, Likna ay Balay. Nabiyuyaklatan. Mambantay kila. Ramay dumarungal tayo. Biyek tao. Panamaglay na saya na programa. Mansas biniray reaksyon. Sabi naman nito, Tuya, akin kakabusulunday Bongbong Marcos dakel so naipakulong tula idol kwantumay. Hindi naman sa kinakabusol, siguro liknaan mo't. At siyempre, amin tayo, walay kanya-kanyan may pananaw sa buhay, di ba?
Laramay adyad pakatalus tayo at singa ag tayo satisfied sa may performance to. Wala ramat iramay lapud issued politika. Ganyan na pilit dan idadown na tatang tanagagi. Pero ayay imbaga may dakil ay naipakulong to. Parang totoo ito. Nasa kanyang administrasyon may mga nakulong na mga pasaway, di ba? Kasi nandito siguro ang gusto mong sabihin yung pagkakabuwag sa operasyon ng Pugo dito sa ating bansang Pilipinas. Yung pong sugal online, di ba? Pero marami pa yung online na sugal. May sikat na ewan ko kung may lisensya yun, ano ha. Pero yung palaging sinasambit ng mga pag nanalo tuwang-tuwa, ano yan? Pagtatanungin mo, scatter daw. Ano yung scatter? Alam mo ba yan, Engineer Nixon? Maraming nalululong daw dyan ha. Sa laro na yan, scatter. Dati yung yung ano yun, yung online sabong. Marami ring nalulong dun. Dahil syempre nasa bahay ka lang, relax. Hawak mo yung cellphone mo, walang istorbo, nandun ka lang, nag-online na sugal. Pero hindi mo alam na ikaw pala ay nalululong na at ikaw pala ay natatalo na, nakaw. Kaya wag magpaka-addict sa mga online na sugal. May payo nga yung mismo na naglalaro sa sugal na yan, yung sikat, yung scatter daw. Ano bang laro yan? Ang sabi, ang nagpapatakbo dyan, computer. At ayon sa mismo na nagsusugal, may teknik daw kung paano manalo. Na dapat, sabi niya, bago palagi ang account mo. Oy, parang may ano yan pag ang kalaban mo, computer, nako. Payo lang, kaibigan, tumigil ka na. Machine, yung kalaban mo, kuha mo pa. Pag nakaprogram na yan, sige. Nanalo ka ngayon, matatalo ka bukas. Sabi nga, malamang ang talo. Nako. So, marami daw naipakulong na mga wawaus, yung pong mga nagpapahirap sa taong bayan. Yun naman yung siguro sinasabi nito yung nagpatid ng kanyang liknaan. Pero sa kanyang total performance aging anong masasabi mo O sige. Asumpalaso selebrasyon na piyesta dita na balay na Binmalay. Almost 11 days o 10 days. Iran na activities sa impangi silibra na 436 foundation na sa balay na Binmalay. Saya at nansamput sa may kalutan at dalan. O may 69 inches Akin at 69 Agdala sinuston 70 Engineer Nixon may balbalag television. At parapultan parte na sa may kalutan. At say akala say analo nalunggaring akaut. At tagatan da barangay Salapingaw.
Ay, good morning. Dakinan na Kapitan Aguirre. Talaga mo, tasar edad mo nagkulabit laan, pero macho niya. Ya, may amigo tayon, Kapitan, yano ang awas at talagang amistang. Haha, Kapitan. Yano pulo. Talagang walay bulsa to. Wala ni Duaran Bulpin. Di man niya kasuksok. Pero aliwan na basta-basta bulpin, Kapitan, Parker. Kuha mo ba? Rin talaga Kapitan, ni amigo, Kapitan Aguirre. Dan da barangay Balagan. Balay na Binmalay. Si Alvin Sandoval na barangay Pututan. Good morning. Tanmat na Engineer Larry Melendez. Good morning, sir. Kumusta na, sir? Engineer Larry Melendez na barangay Pututan, da balay na Binmalay. Kay Gaspar family ditan da barangay Kalit. Kumusta kilad tan? Si Insan Philip Tigno tan si Insan Ray Tigno ditan da Caloocan Sur. Good morning. Kani da balay na Binmalay. Good morning. Da say si Kayutan. At da sayan na impakasumpal na say piyesta na Binmalay. At balbalag. So pisasalamat na Mayor Pete Merera. Damin yung opisyalis ditan. Damin nasaray timulong para dasay success talunggaring nasay selebrasyon na kapistaan ditan da balay na Binmalay. Aray kapulisan ya talagan 24/7 yan ang bantay at atang tanagagik. Piano dyan duntan at moksoy tana malikot sa selebrasyon na impampista daddan. At panamaglay na Lieutenant Colonel tulama aplido to. Ladang oridilak langon na sir Lister. Lister so ngaran na hepe. At wadya pa so impito yaw dakin na Mayor Pete Merera da pay papasabito na pisasalamat. Da saray amin aki kasakay aki koopera timulong da saya maraan malikat. Yain pamalabas na kapistaan ditan da balay na Binmalay. Ay ginawa yan para sa kanila na magkaroon man sila ng bagay na less stress sa kanilang buhay sa nakikita natin sa kahirapan ng buhay. Bigyan natin sila ng bagay na kahit pa paano ay mawawala ang kanilang mga problema sa buhay, no? So, that's the purpose. And naging successful sa iyo na alam natin na with all the proper coordinations from the different sectors, at the same time from the different departments of the municipality, even the police, DFP, the barangay officials, lahat na nandyan. Ay nagkaroon ng magandang koordinasyon. So, nakikita natin na ito ay halimbawa ng isang unidad na paggawa ng isang magandang piyesta ng bayan. Yes, at napansin natin na Mayor sa last yung kalutan, hindi naman na-disturb yung ating mga motorista. Anong sistema ginawa natin? Well, yun ay unang-unang pinag-aralan natin yun. No? Kasi sabi ko, bago ko gawin yung mismong executive orders,
na dapat yan ay pinakabisa na yan pinapahinto na road closure, ay pinag-aralan muna natin ang daloy ng trafiko. Daloy din ng kung mga saan daan papasok, mga routings, para hindi tayo makakaroon ng problema. At the same time, tinitignan din natin yung mga pros and cons. Kung sakaling mayroon yung mga mismong problema, kung may sakuna, kagaya ng mga sunog, o what, at the same time sa mga bagay na kagaya ng ambulance, may natake dyan, o kaya may tatapos sa ospital. Well, meron tayong mga paraan na kung saan alternatibong daan para yan ay magamit kagad. So, nakikita natin man na kung titignan natin yung yung kalahati na daan na para gamitin. So, sabi ko, para walang may istorbo, magiging maayos, gagawin na lang ganito ang design para at least. So, ginawa ko yun, isinulat ko, hanggang sa mismo na executive order ko, base doon sa drawing ko, para at least magiging maayos. Kitang-kita naman yung kooperasyon ng ating mga kababayan. Totoo yun. At nandiyan lahat. Kahit na natin sa dami ba ng tao, nagsisika, nandiyan pa rin yung mismong kasiyahan, lutuwa, dahil siyempre alam nila na ito yung ginawa para sa kanila. Binabalik naman lang natin yung mga ganitong servisyo na alam natin, nababayin din sila mga taxis dito sa bayan, binigyan na natin yung kasiyahan. Okay, sir, ang masasabi natin sa ating mga kababayan at tapos na ating fiesta. Well, nasasabi ko man ay sa ulitin. Dahil ito ay mismo tapos na, back to work, back to reality. Ito ay, despite na alam natin, marami tayong problema sa buhay. Pero nagkaroon ng problema may solusyon. Solusyon ay mismo magbigay daan para sa ating Panginoon, magdasal. Kasi yan naman ang ating mismong siya ang sandalan sa mga lahat ng mga bagay na katulungan sa ating buhay. Kumbaga tayo ay mismong hindi tayo pabayaan. Basta tayo lang ay gumawa sa tamang pamamaraan at hindi kaya-aya sa kanyang mata. At yun lang masasabi ko. Kumbaga, huwag tayong mawalan ng pag-asa dahil habang buhay, marami pa rin darating na magandang para sa ating buhay. Si Katutan, natatang taragagik. So, MP 1-on-1 tayo. Kinan Mayor Pet Merera na balay na binmalay nilira say matalunggaring maraan malikat. Ya impamalabas na say piyesta. Dan say balay na binmalay. Koda kooperasyon na balang sinansakay at malikat na kumat so agawan na kamanya insidente o kamanya problema at say abitlan na impamalabas na piyesta ditan da balay na binmalay. Ay, good morning kinan Jerry Catalan. Good morning ha. At saya sika, good morning po, Sir RJ Kwanto. Tagasan ka? At si Pablo Soriano. Pablo Soriano. Sir, pabati. Kwanto sa bayaw niya daw. Sa may Bayangbang, Pangasinan. Oy, good morning sa mga nakikinig dyan sa bayan ng Bayangbang, Pangasinan. At kay Boss Daniel, sabi niya, driver, at kay Boss Bubot, nakikinig kayo dyan sa na konduktor, driver at konduktor. Oy,
nakikinig sila sa kanilang minamanehong sasakyan. Ingat-ingat lang sa pagmamaneho. Para malayo sa disgrasya. Pero naman minsan, Engineer Nixon, ang gaano antoy, di ba, salim la. Engineer Nixon, gaano antoy alwar mo, yaman na manehod karsada, nunitan laramay ang kapoy disiplina. Asabat mo laramay akainom, nakaw. Sabat mo laramay man mamaniho ya ang kapod kondisyon na lamanda ay socialist triangle. Si kay banggaenda, nakaw. Kaya ingat-ingat mga bossing. Kapag mamaneho, no, ang gano may walakad dugan dalan, no, anong mun sa kasabatan mo at may aliway pamabatik ti luluganan ay ipirag mula kung ni palabas mula. Nagyulay papasuot ya tani wala kad right ko kinoy. Siyak sumpirgay kwanyo ay huwag. Dahil may mga driver na talagang walay tawag da walay kamote yan. Kamote driver. Panag-drive da, arap kadya, arap kadman. Kaya okay nakikinig kayo sa inyong basa. Sir Pablo, good morning. Lalo na sa sa driver mo na nakikinig habang kayo'y nagmamaneho. Okay yan para malaman ninyo yung mga napapanahong balita, mga impormasyon dito sa ating palatuntunang Liknaay Balay. No work, no pay. Ay, marakap yan ng ko Kaya no work, no pay at yan. May i-apply dan sa may kalamor, aguwan. Ang gapoy wala rad dublain laman, kara makaloob. Ang gapo, susweldo daging. Pero na dyan sa may regular iran empleyado, agara akatrabaho, automatic ibawas dad sa may man sasakit ira, sick leave, vacation leave, 1 tan, wala mutan niya kanupaganda. Pero nadsara may kalamor, aguwan, no work, no pay. Hindi sila nagtrabaho, walang kita. Apektado so budget na tatang tanagagik. Yan na marakop ya. Sige nga. Sasalang da actually. Proponiya. Yan Congressman Sandro Marcos. O sige. Danyo'y ulitan da saray kabyangan na watan House of Representatives pagka umabsent. Kailangan markahan yan. Kasi yun ang pagkakaiba daw sa mga regular na empleyado, sa mga pagkakaiba doon sa mga halal na opisyal ng bayan. Pag sila umabsent, lalang. Kayong empleyado umabsent, bawas sa sweldo. Kaya no work, no pay. No work, no pay. Gabay kuya. Tapiano dyan nuntan at talagang napursigira yung loob. Saray regular session tanad kongreso. Maraka pa. No work, no pay. Sa alitimot lang, Engineer Nixon sa kapasyal, di tanad mimpigala, di tanad sesyon na kongreso. Ay pigaray congressman na ang gada party lisa. Tadakdakal masulok kaya 200. O di 200 ya masulok. So nanang nangmutan. Agkwanta may eksakto ya bilang. Mga 230 plus siguro. At may lamisaan da. Kamyamay. Yamay katambak di man. May walad tapo na lamisan. Siguro aramay agenda.
Iran na papel, tatang tanagagik. Pero no, amay nangnangan mo, so sa may kabuuan, na sa may session hall, di tanad kongreso, di base sa ating obserbasyon, may maraming mga bakante. Wala ray absent at tatang tanagagik. Pero syempre, majority, matindi. Tano andi, kapoy quorum, di ba? Pero wala ra may man-privilege speech. O kanyan araman so akapokusan na saray lintik camera, na saray pumapalapag. Pero iliber mo'y matam, wala ra may sanabay, lamisaan, wala silang pakialam. Doon sa nagsasalita sa podium. Mantutungtungan Iran, anti pantutungtungan da. Lama anang nang ko artista, manlikata, congressman, congresswoman, sama na bagtan, anti masyarak ditan. Nagpatik lang ata ng attendance, di pa tapos yung session, umiskerda na, ay nako. Kaya maganda itong panukala. Na no work, no pay. Para sa ganun nabawi timat. So, susul doon. Nasarayan opisyalis na baloy. Ikara so, suldo darata na. Ay balbalag at atang tanagagik. 200 plus thousand a month plus. Wala ni may binulan niya allowance dara niya para da sara may maintenance, operation expenditure at atang tanagagik. Para da sa pansweldo da sara may staff damot. Naman subalag. Paano to no kinoy ang kargare nga ranoy ya kamyamay tapi ano na na justified talagang nano sar may para da saray panggastos da opisina di apikit tila lamat isa nira un absent ay socialist alugi si Juan de la Cruz. Hanggang pulay oras at sayang programa tayo na Liknay Balay. Hanggang na buwas sa tatang tanagagik. Manulot tilamat alas 7:30 hanggang alas 9 nakabuwasan. After yun amigo RJ Beray Jimenez at your service always. Jadaspeto Technical Engineer Nixon Dakal Jalabat DWJA 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay.